Pasintabi po mga kapuso, sandamakmak na mga langaw, perwisyo sa mga residenteng malapit sa isang manukan sa Asinggan, Pangasinan. Tutukan sa exclusive report. Tatlong oras lang ang nagtagal pero ganito karami ang dumikit na langaw sa fly trap. Halos hindi raw nauubos ang langaw na dumadapo sa loob at labas ng bahay ni na Jane, hindi niya tunay na pangalan. Hindi na rin umano tinatanggal ang kurtina ng kanilang pintuan para hindi makalusot ang mga langaw. Imbis na ikaw yung unang sumubo, mga 10 langaw, ganun na po kaagad yung dadapo sa pagkain mo. So kakainin mo pa po ba? Syempre hindi na. Imbis na pong matulog ka sa tanghali o kaya gabi bago ka matulog, hindi ka po makatulog ng maayos kasi po ang dami pong bumubulong na himbis na lamok, langaw po. Nangangamba si Jane sa kalusugan ng kanyang 1 taong gulang na pamangkin. Delikado po yan kahit anong bantay natin sa bata. Hindi natin may iwasang may maisusubo siya. So kapag yung naisubo niya, hindi na po anang langaw, syempre peligroso po yun sa bata. Magkakasakit at magkakasakit siya. Maging ang ibang mga residente sa Zone 7, Barangay Subol, Asinggan, apektado na rin sa paglipanan ng langaw sa kanilang kapaligiran. Imbes na mga damit, mga langaw ang nakasabit sa sampayan ng mga bahay. Palagi ng araw nakasara ang pintuan ng mga bahay, maging ang mga pagkain sa hapag, nakatakip. Ganito na raw ang perwisyo ng langaw sa mga residente na halos taon-taon na raw nilang nararanasan. Kung hindi man po nila maipasara, at least po, aksyonan po kaagad kasi kawawa po kaming mga residente dito. Konti-konti lang naman. Dahan-dahan naman nilang lalagyan yung poultry nila. Agad naman daw na umaksyon ang barangay council sa daing ng mga residente. Mismo ang barangay chairman na rin umano ang kumausap sa may-ari ng poultry farm kung saan umano nagmumula ang sandamakmak na langaw. Nagkabit po kami ng nakita nyo kanina ma'am, yung mga straw doon na may pandikit, yun po, saka spray po. Spray. At sasabihin ko na rin po yung totoo, galing po rin sa poultry yung mga gamot na yun. Nag-spray na rin sila sa barangay at naglagay ng fly glue sa kalsada. Lahat daw ng mga materyales mula sa may-ari ng poultry farm. Tinungo ng news team ang may-ari ng poultry farm pero hindi na ito nagpaunlak ng panayam sa kamera. Pero hindi lang naman daw nanggagaling sa poultry farm ang mga langaw, lalo't meron din umanong mga babuyan sa barangay. Ayon naman sa Rural Health Unit, kompleto sa kaukulang dokumento ang nasabing manukan. Nabigyan din sila ng Environmental Compliance Certificate o ECC mula sa Department of Environment and Natural Resources. Kasama si Daryl Peralta, ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan. Maganda ang magnegosyo basta walang napeperwisyo. The good thing is, nakikipagtulungan naman daw ang may-ari ng manukan upang masolusyonan ang paglipana ng sandamakmak na langaw sa paligid. Kompleto rin sa dokumento mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pero sana man lang nagpaunlak ng panayam yung may-ari para makiusap sa mga kabarangay at humingi ng paumanhin sa perwisyong dulot ng kanyang manukan. Hindi naman siguro nakakababa ng pagkatao yun, di ba? Irirespeto ka pa. Ang hamon ngayon sa otoridad, dapat magkaroon ng inspeksyon o re-inspection para matiyak na tama ang ginagawa ng mga may-ari sa pag-maintain sa isang poultry farm. Huwag na nating hintayin na malagay sa alanganin ang kalusugan ng taong bayan. Sa mga may reklamo at naaagrabyado, kapuso, iamyanan mo!